Good morning, everyone. Today is November 23, 2023. And we are going to make a dessert called egg pie. And this is our ingredients. Guys, I cannot stay the night. Hinahanap ko yung paper. The pie crust, I will leave 10 eggs, Sino is the 3 condensed milk, and 2 evaporated milk, vanilla, and then some salt later on. I forgot to put the salt. But this is our equipment, the beater, spatula, and the strainer. Let's start. Good morning! Kayo naman dito, ano dyan? Mag-change skirt na kami. Si Jen, para sa ayaw naman. Try mo masaya. Kaya namin ang 24 hours. Kami ang mga last man standing. Pero kung ito may San. Yung San, ayan na siya! Binabayaran para ganito yung tunog yung wave para makatulog mga tao. Sa atin, libre lang. Okay guys, so it's now 7 a.m. Kaya napasok na kami sa loob. Wala na kapaligo! Bye guys! Kung nag-enjoy kayo, please subscribe. And we'll see you guys in our next video. Bye! Take the stress out of meal times with lunch or dinner from Mendocino Farms. With a wide variety of staples. Bali yung trabaho ko, ang ginawa po niya nung nasa barangay po kami, kinontak na po niya yung customer service po nung angkas po. Ang sabi po sa amin, kailangan ako daw po ang tumawag. Since na mga po ako dahil hindi ko po lubos maisip na ganun po yung mangyayari sa akin dahil palagi po ako nagbubuk sa apps po nila. Then nung hinatid po kami ng pulis po dun po sa trabaho ng asawa ko, yun po, kinontak po namin yung angkas po. Ang sabi lang po nung angkas, tayo pa daw po nila na mag-respond po yung rider dun po sa patawag nila. Dumating po yung hanggang umaga po, dumating na po yung gabi, hindi na po sila tumatawag sa amin para po dun sa response na sinasabi po nila. Kami na po mismo yung tumatawag sa kanila. Ang ginagawa po, dinidisconnect na po kami dun sa customer service nila. Then yung may mga number po na tumatawag, yun pa rin po yung sinasabi nila na yung rider po, hindi pa daw po nagpapakita, hindi pa daw po nag-report sa kanila, wala pa rin daw pong response. So, ibig sabihin, ayaw makipag-cooperate na? Yes po. Yes po. Ganun po yung ginagawa nila sa amin. Tapos nung kami na po yung tatawag, mag-ring po yung cellphone nila, bigla na lang. Alright, so ito na yung 10 egg yolks. Tumatawag po sila. Ito yung egg whites, hiwalay. So, i-mix po natin Isang pong araw na po, hindi na din po ako nakakapasok sa para mabasag yung egg white, ay egg yolk. yung mga ID ko po. And then, Po yung cellphone ko. ilagay na natin yung Gamit ko po yun sa trabaho. Kaya itong kailangan ko po yun. condensed Tapos milk yung mga ID at ko po, yun na lang po evaporated kasi yung milk. ID ko. Tapos kailangan ko pa po magpa-affidavit po. Lahat po, pinagkagastusan na po namin lahat para matapos lang po. Kailan kayo huling nakipag-ugnayan sa angkas? Bali nung November 21 po. Kasi nung November 20 po, nagpa-SIM replacement po kami. Nagkaroon po kami ng bagong SIM po, SIM number po. Yun po, Yung try po kami i-open yung evaporated open milk? naman po namin. Doon po namin, Kasi yung cellphone mo, hindi na ako nga pala niya. Yes po. 2 evaporated milk. Yung mga rider, yung pangalan po. Okay. At ang pangalan ng rider is Aurelio Sukia. And ito yung pangalawang condensed milk. 6 pesos. Okay, nandito yung date, November 12, 1:28 a.m. Okay. So bakit nila ayaw ibigay samantalang meron ka naman talaga information ng ganito? Kaya lang nawala, kaya kailangan mo hingin Yes po. because na kasama sa nila ito yung cellphone mo. And you have this information, they know that. Pero ayan, siya, tinatago nila dahil sa data privacy raw. Yes po. At gusto mo makuha yung information na yan,
para yan may sumiti mo sa makina pulas kapag sa pamalakas o reklamo. Okay. So, Alright. anyway, mga ilang beses po tinatawagan ng RTIA. After that, lagyan po natin ng 2 tablespoons of vanilla. Kasi kanina meron kang pinakitang sulat. Or 2 kutsarang Sa atin, so, hindi natin mabasahin yun. vanilla. Ito na gagamitin ko. Viber, Isa, tungkol doon sa kanilang panawagan. 2. Stakeholders. Wala tayong pakialam doon. Kung meron silang gustong sabihin sa atin, At intervene, and then let it about be. 1/2 Hindi nakabi sa atin, teaspoon, I am just eyeing it, of salt. Anyway, titikman mo naman ito mamaya. po nung ano po, nagsabi po kami nung Yun na lang. girlfriend ko Konti sa lang. police na nakuha po namin Para lang mag-balance yung lasa nakuha namin yung identity nung ng rider ating namin po. mixture. Ang kasi namin dun po sa police station po, pag nakuha po namin yung pangalan ng rider, magpa-file na po kami. Alright. So, pagdating po After namin that, nung November i-mix 12 na po, natin. ang sinabi sa amin, yung po, isa pong nakausap namin na police po dun sa station po. Okay. Po, ang sabi Alright, tapos na natin siyang i-mix. Ngayon, sasalain natin siya dito. Kasi medyo, Alright. sabi mo yung 2 beses natin siya sasalain para talagang magiging smooth. So, ano pakialam mo doon? Magiging smooth Again, do not use ang texture ng ating make that decision egg pie. mahal ba o hindi ang kanyang iniingin pag-areglo because una, yung cellphone na nawala Alright. sa kanya, yung mga gamit na nawala sa kanya, you don't know the value of those things. Plus yung abala na nangyari sa kanya. So hindi mo kaya kalkulahin yun. Make that assumption agad na mahal. Right, next, ang gagawin natin ay ating ifo-frotty itong egg whites. So, egg whites yan. Gagamitin ko to Ngayon na siya pumunta dahil na pinaikot para ihalo natin mamaya sa ating egg yolk mixture. Alright. Dapat ganito siya. Isang rider nila Alright, next, ihahalo natin siya dito gamit ito. Huwag po natin siyang hahaluin ng gusto kasi malulusaw yung magdi-disappear yung egg white na ating pina-frotty. Bali, atin lang siyang ifo-fold ng ganyan. Huwag natin siyang i-mix. Kasi dapat magiging effect niya ay magiging magandang browning sa ibabaw ng ating egg pie. Alright. Okay. Nakita ko lang kayo nagbubat kinakampiyan. Siguro nakapanang ka, siguro na-operan. Kasi siguro hindi naman magsasalita yung... Alright, I think this is ready. Hindi nakapa na ang kasyo. Now, Ang masakit pala ito,
sasali na natin siya dito sa ating pie crust. There you go. Yung po yung sa bawsi po. Babae. Opo. Kita mo? Alright. Imbis na kampiyan ka, kapwa kay babae. Kinampiyan kayo ang kas. Siguro Na, napapana. ano po, ako pa po yung pinagalitan, bakit daw po ako nagbubuk ng nakainom. Eh sabi ko po, hindi ko po kasi kabisado yung sa Pasig po, kaya po nagbuk ako dahil yun po, hatid po talaga ako, diretso po sa amin. Sabi po sa akin, lesson learned, sa susunod wag lang ganyan. Ganun po yung sinabi sa akin. Sige muna, victim blaming yan. Karapatan ng sino man ang mag-book. Now, it's up to the angkas to reject or to accept. In this case, kung alam After niya, that, masin ka, at bawal sa kanilang patakaran, hindi mo pwede yung angkas. Kasi basta tinatawag angkas eh. Yun po yung tinanong sa kanya ng mga katrabaho ko po na wala po siyang sinabi na may policy gano'n. Sabi lang po niya, sige, sakay na. Ganun lang po. nagtira ako ng kaunting egg whites para ipunas dito sa gilid ng ating ng ating pie crust. Sinasabihan ko anong policy. Like this, para maging shiny ang gilid nitong pie crust. Alright. Wala po. Captain Lawrence sa substation 8, sino po yung hepe doon? So, this is the finished product. Not that really finished, but we made for that 10 egg yolk and egg whites, 3 condensed milk, and 2 evaporated milk. We made 3 egg pie. Alright, now we are going to put it in a oven. I set it up in a 350 degree. So let's put it inside and wait for it to cook, to bake. Alright, after about 45 minutes, this is the finished product. The egg pie. I made 3 egg pie.